steak with potato fries. Sa isang mangkok, pagsamahin ang mga sumusunod. Soy sauce, calamansi juice, lemon juice, bawang, at pamintang durog. Haluin itong mabuti. Pagkatapos, ilagay ang manok sa isang malaking mangkok. At ibuhos ang ginawang sauce. Haluin ito gamit ang kamay. Takpan ng plastic wrap at ibabad ito ng 1 oras o pwede ding overnight. Sa pinainitang mantika, iprito ang patatas ng 5 hanggang 6 na minuto o kaya naman hanggang mag-golden brown ito. Iprito ito sa katamtamang apoy. Sunod, patuyuin ang binabad na manok sa nakahandang paper towel. Pagkatapos, sa mainit na kawali, iprito ang unang bungkos ng manok ng tag 3 minuto magkabilaan. Hanguin ang unang bungkos at itabi muna. Pagkatapos maprito ang lahat ng bungkos ng manok, pagsamasamahin ito sa ginamit na kawali. At ibuhos ang pinagbabarang sauce. Idagdag ang mga sumusunod: pamintang buo, garlic powder, onion powder, at carrot. Haluin mabuti. Takpan at lutuin ito ng 3 minuto. Pagkatapos, idagdag ang puting sibuyas. Haluin at lutuin ng 2 minuto. Sunod, ibuhos ang kinunaw na cornstarch. Haluin ito. Pagkatapos mahalo, idagdag na ang napritong patatas. Dahan-dahan itong haluin at hayaan itong maluto ng 1 minuto. Luto na ang ating chicken steak with potato fries. Palamutihan ito ng sesame seeds. Optional lamang ito. Do you like it? Make this button blue! So delicious!
like, subscribe, ring the notification bell, and comment down below. Also, don't forget to follow and like us on Instagram and Facebook at Enjoyable TV for new posts. Para happy you, happy me, happy